Papasuloy ng COA ang pagbabantay kung saan napunta ang pera ng fight. February 10. ABS-CBN News. Simula na bukas ng FIFA World Cup sa Brazil. Ramdam na ang World Cup tour. Mabenta ngayon ang Kasirola at sinasabing tunog ng World Cup. Ipinagbawat ito sa loob ng stadium. Ito'y patok pa rin sa mga turista. Sigilawan na rin ng iba-ibang kulay ng World Cup team ang imahe ng Christ the Redeemer. Nakita rin ang mga astronaut na naglaro ng football sa kalawakan. Sinagkaguluhan naman itong psychic circle na sinasabi nakakahulan daw kung alin team ang mananalo sa World Cup. Mapapanood po ang unang laban ng World Cup sa pagitan ng Croatia Brazil alas 4 ng madaling araw sa Maynila sa Balls Channel. Binigyan ng parangal ng mga mambabatas na Nonito Donaire Jr. at Olympian skater Mike Martinez. Nakahanda naman ang ito ang Mark Hendricks para sa kakaibang challenge. Nagpapalood sa Yagatileho. Tumanggap ng parangal sa Senado kahapon si Nonito Donaire bilang pagkilala sa kanyang tagumpay. Nagwagi si Donaire kahit nagtamo ng malalim na suga sa kanyang mataas na lang sa sagang. Pangako ni Donaire, mag-imatik at siya sa susunod na laban. Pinalamanan naman ng Kongreso ang Pinoy Olympian na si Michael Martinez dahil sa kanyang makasaysayang performance sa Short Winter Olympics kung saan nakapasok sa finals. Galing sa Goodwill si Martinez at nag-lesson sa bagong choreographer. Pero umuwi rin agad dahil naubusan na rin ng pondo. Kaya ng 17 anyos na si Michael na makakuha ka ng full-time sponsor para makapag-training ng todo sa ilalim ng pinakamagagaling na coach sa Amerika. Long-term goal ni Michael mananalo ng medal sa 2018 Winter Olympics. Sa Agosto, kanyang sumali sa kompetisyon sa Taiwan. Yung parity lang po pero yung sponsor sa lahat. Yung mga ko, they're still negotiating.